Hello! It's me, your Wawa! Magandang araw po sa inyong lahat, mga kawawa, mga anak, mga kalodi, mga kapatiran, mga kamag-anak, mga mukbang sa buong mundo. Ngayon umaga po, special po ang dating sa buhay ni Lola ngayon. Kasi po, nagulat ako. May nagkumbida po sa akin mag-collab. Kahit po napakaliit po yung aking channel. Ang lakas po ng loob ng taong ito. Kaya nagpapasalamat po ako sa kanya. Ang marami po. Kasi po, hindi niya inisip na kung ako'y ikulab niya, baka siya ay mapahiya or what? Yung ganun po. Pero itong taong ito, ang mag-anak na ito, naku, nagpapasalamat po ako. Gaya po ng sinabi ni Tita Maris Kitchen, yun din po ang aking sasabihin sa kanya na ipinagkaloob niya ang pagkakataon sa akin na first collaboration po siya. Special collaboration po. Alam po ba ninyo kung sino? Akala ninyo suplado siya. Silang mag-asawa. Pero hindi po. Ito po silang dalawa. Magandang araw po sa lahat and welcome back po sa ating YouTube channel Diskarteng Basic. Diskarteng Basic and Diskarteng Basic. Diskarteng Basic. Saka ng honey garlic, grabe. Yan po. Yun. First bite po natin, mga basic, para po sa inyo. Mamimigay po tayo ng 19 na 100 pesos na GCash plus isa po na 500 pesos na GCash. Diskarteng Basic po. Tignan po ninyo ang kanilang channel at sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa kanila. Pero alam ko, lahat po kayo nag-subscribe na po sa kanila. Please po, like, share, and subscribe Diskarteng Basic. God bless you po, Diskarteng Basic. Maraming salamat po. At kayo tumutulong sa aming mga maliliit ang channel. Sana po, yung mga malalaki na po ang channel, huwag niyong kalilimutan kaming maliliit. Gaya ng sinabi ni Tita Maris Kitchen, God bless you po. At ito ngayon, kakain na po tayo. At bago kumain, manalangin po muna tayo. Almighty Father God in heaven, we thank you today, tomorrow, after tomorrow, at lahat po ng segundo ng aming buhay. Thank you po for loving us. Thank you for all this food na nagmula sa inyo. I-bless ninyo, Panginoon, ang lahat ng ito para po sa ikalalakas ng aming katawan at sa mga anak ninyo, Panginoon, na walang makain, walang mainom, nawa po, magkaroon sila sa hapagkainan na nagmumula sa inyo. Thank you po! Si Wawa, naghugas na po ng kamay. Ito po yung tofu na may shrimp sa ibabaw po. Ito po yung mix na asado, cauliflower. Dapat po ito broccoli, pero wala pong broccoli. And then ito po, kamaron rebusado. Umiksi po yung hipon, kaya nabalik. At saka ito po, beef. Beef po. At meron din po tayong mangga, pineapple juice. Ito po yung mga sausawan. Ito po ay in order po sa dineliver po sa tourist restaurant. Dito po lang sa Bangbang, malapit sa amin. Gusto po ninyo, meron sila sa sa FB. Kuha na po kayo ng pinggan. Magkakamay lang po si Wawa. Itong cauliflower, butter, and garlic lamang po.
So, sobrang sarap po, nasisinok si Wawa. Tama naman kayo dyan. Nakakasinok pala yun sa... Nako, Diskarteng Basic. Hindi na kita nayayang kumain. Sorry po, kain na po tayo, Diskarteng Basic. Dapat pala yung unang subo. Sorry, excited lang po. Pati ho kasi, ang una kong napanood, ang mga Koreans. Tapos, kapipindot ko po sa YouTube, lumabas na ang mga Pilipino. Unang nakita ko po ang Diskarteng Basic. Woo! At pinanonood ko po sila hanggang sa dumami na sila, dumami at nakisali na rin po si Your Wawa. Kasi po, nakakainip po ang stay home. Yun nga po mga napapanood ko noon, ako, naglalakihan mga lechon belly, yung mga putok-batok, kurak-batok, ulo, crispy ulo. Kasabihan po natin ngayon is, there's a rainbow after the rain. Di po ba? Totoo naman po sa totoong buhay natin. At, hanggang dito na lamang po. At kaya muna ako ng mangga.
kaya. May pa-shoutout po tayo yung mga bagong subscribers. Chris Ayan, Hanimis TV, Snowy TV, siyempre Bobby and Rocky, mga ano yan, parang barkada, mga bata pa. Ludis Halitario, Gelly Heli, at saka si Lourdes Aniseta. Ito po si Lourdes Aniseta po, lola rin po ito. Sabi yan, nanonood daw po siya. Oh, thank you po sa inyo. Thank you po sa aking mga kamukbang. Yung may malalaking lechon dyan, noong una. Alexander Roca dyan, Bioko Food, Mike and Lane. Ano pa ba? Laman ko. Saka na po yung iba ulit. At ang Bible verse po natin ngayon, Psalm 25, verse 10. All the ways of the Lord are loving and faithful for those who keep the commands of His covenant. Amen. Thank you po. Sana po nagustuhan ninyo ang aming collaboration ni Diskarteng Basic. Sir, thank you po sa inyong mag-asawa. God bless you po. God bless your family. At hanggang dito na lamang po. Don't forget, like, share, and subscribe your WOA at Diskarteng Basic. Puntahan po ninyo ang Diskarteng Basic kahit na andito po Diskarteng Basic. Subscribe din po ninyo, like and share din po ang kanilang channel. Huwag ninyong kalilimutan Diskarteng Basic. Thank you po. God bless us all. Mwah!